Okay, magandang umaga sa aking mga estudyante dyan, mga ABM, grade 11 ABM. So, itong ating lesson para sa araw na to, ang overtime pay. Okay, start na tayo. Yan. Overtime pay. There are some industries in the country that requires their employees to extend their work, especially those in the production area, in order to continue their process. In return, this industry are required to pay their employees the required rate according to the mandate of the Department of Labor and Employment. Exceeding the normal working hours is called overtime. Oh. Sabi daw dito, may mga kumpanya dito sa Pilipinas o maging sa ibang bansa na ine-extend ang kanilang mga empleyado sa lampas na sa kanilang oras ng pagpasok. Kasi nga may mga bagay na kailangan tapusin, lalo na kung ikaw ay nasa factory o nasa production area, na minsan may mga quota na hinahabol. So kailangan mo bilang manager o supervisor o may-ari ng kumpanya, yung mga tauhan natin ay pinapapasok natin ng lagpas sa kanilang tamang pagpasok o sa minimum hours na kailangan nila ipasok. Yun ang tinatawag na overtime. Ito yung mga variables needed in the computation of overtime. Refers to any hours worked by the employee that exceed their normally scheduled working hours. An employee paid on an hour rate basis receives a definite amount of each hour of work. This definite amount is called hourly rate. Okay. Yung hourly rate naman, ito yung yung per hour na bayad sa iyo. Kalimitan ito sa hourly rate, ito ay malimit sa mga fast food chain tulad ng Jollibee, ng McDonald's, kasi doon hindi naman totally per day ang bayad. Pag minsan 4 hours lang, pag minsan 4.5 ganon, basta 4 hours per hour lagi ang bayad sa kanila, hindi yung per day tulad ng mga nasa opisina. Kaya yung tawag dito sa kanilang soldo ay yung kanilang rate ay hourly rate, kasi base sa kung magkano yung per hour mo, yun ang ibabayad sa'yo. Ito na yung overtime rate. The employer can require the employee to work 8 hours per day, or maximum of 40 hours per week at his regular rate of pay. Beyond 8 hours, the employer is obligated by the law to pay his employee more than his regular rate. We call this rate that is more than the regular rate, the overtime rate. So ito na yung overtime rate kung saan pag lumampas ka daw dun sa 8 oras sa paggawa, doon na papasok yung overtime. So doon na magkakaroon ng overtime rate. Kasi bukod dun sa normal mo na bayad sa iyong hourly rate, pag lumampas ka ng 8 hours, magkakaroon na tayo ng overtime rate kung saan mas mataas siya kaysa dun sa iyong hourly rate. Depende pa yun sa mga pagkakataon. Kung anong klaseng araw yun, pag regular day lang o kaya pag mga holiday, rest day. So sa mga susunod na slide, doon natin makikita kung magkano yung rate nung mga gagaran. Ito. The computation of overtime pay depends on whether the employee exceeded the maximum number of normal hours. So, depende daw 'yon. Or work on regular day or was required to work during his rest day, special holiday or regular day. So, depende rin ang computation nga tulad na sinabi ko kanina, kung ito ba'y overtime pay, pag ikaw ay pumasok nung lampas sa 8 oras, beyond doon, pag ikaw ay nag 9 hours na, 10 hours, so yun yung tinatawag na regular day. Regular day yon. Pero pag pala pumasok ka din ng holiday o kaya ng rest day mo, special holiday, kinukonsider din yon na overtime pay. Ito, isa pang variables. Rest day.
is the required rest period which is equivalent to 1 day or 24 consecutive hours after every 6 normal working days determined by the employer. Ito yung tinatawag na rest day. Sa loob pala ng isang linggo, sa loob ng isang linggo daw, dapat ang isang empleyado ay nagkakaroon siya ng isang araw na pahinga o rest day. So kalimitan dyan ay Sunday. Pero depende rin naman sa mga fast food chain tulad dati nung ako'y nagtrabaho sa fast food. Depende kasi ang rest day namin kalimitan hindi weekends eh. Kasi pag weekends maraming tao. So depende rin naman sa sa employer mo kung anong araw ang ibibigay sa iyo na rest day. Regular holidays. Ito naman regular holidays. Isa pa sa mga variables sa pagkukumpit ng overtime pay are those that usually have fixed date as stated on Republic Act 9848 such as New Year's Day, Monday, Thursday, Good Friday, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Independence Day, Bonifacio Day, Christmas Day, Rizal Day. The only exception to this rule are the National Heroes Day and the religious holidays of Monday, Thursday, Good Friday kasama rin dito, Idil Fitr at Idil Adha. So bakit yung mga yon ay exception to this rule? Di ba sabi kanina, usually, daw siya, fixed date. Pero kung matatandaan nyo, o kung napapasin nyo guys, yung National Heroes Day, siya ay hindi fixed day. Pero fixed yung araw niya. Anong ibig sabihin nun? Fixed yung araw niya kasi yun ay tuwing last Monday of the month of August. So, depende na lang yun kung anong date at tatamaan nun. Basta yun ay, alam ko doon ay last Monday of the month of August, yung National Heroes Day. So, yung naman, yung mahal na araw, lagi din siyang Huwebes at Biyernes, depende na lang, nababago-bago yun eh. Kung anong buwan siya, kung anong petsa, nababago. Tapos sa Muslim naman, yung Idil Fitr sa Idil Adha, nagbabago din yan, depende rin sa kanila yan. So, hindi siya fixed date kasi nababago. Basta tatandaan nyo lang guys, itong regular day sa kalendaryo, ito yung mga pula. So pag mga pula sa kalendaryo, pula sa kalendaryo, yun yung mga regular days. Maliban dun sa Sunday. Di ba sa kalendaryo naman natin, lahat ng Sunday ay pula. Maliban dun, yung mga pula sa kalendaryo, titingnan yung mga regular holidays yun. So, ba't ito mahalaga? Kasi iba yung competition ng regular holidays dito sa susunod. Yan, special holidays. On the other hand, are more flexible. Apart from being enacted by the Congress, they're also be declared by the President such as All Saints Day, Christmas Eve, and last day of the year. So yan yung mga special holiday na tinatawag tulad ng New Year's Eve, Christmas Eve, yung mga 21st, December 24, December 31, yun, mga special holidays. Tulad din ng mga ano pa ba? Ninoy Aquino, EDSA Revolution, yan, mga special holidays yan. So, iba ang kanyang computation. Ito, meron na tayong night shift differential. For work done between the hours of 10 p.m. to 6 a.m., employees are entitled to night shift differential o NSD, which is represent an additional 10% to the regular wage for each hour of the work performed. Ito naman yung mga ito minsan naranasan ko rin ito sa sa nagtrabaho sa Jollibee dati. Pag lumampas ka ng 10 p.m. to 6 a.m., yun, meron ka night differential. So, pag minsan kasi inaabot ang pasok namin doon ng alas 11, alas 12, so meron kang night differential between sa 10 p.m. to 6 a.m. Mas malaki ng 10%. Excuse me. Ayan, how to compete for overtime pay. Ito na, mag-compute na tayo ng overtime pay. Number 1, overtime work on regular day. Ito yung sinabi ko kanina, yung regular, pumasok ko lang, nasa over 8 hours. Overtime pay equals to 125% times hourly rate times number of overtime hours work. Meron tayo ito example. A worker is paid 50 pesos per hour. He has to render overtime for 2 hours. How much is the overtime pay? So, ito yung solution niya. Overtime pay equals 120% times hourly rate times number of overtime works hours.
Yan. So, paano yon? Di 100, ang 120% times 50 times 2 equals 125. Kung sa calculator niyo yung gagawin, so yung 120%, 125%, i-convert natin siya sa decimal. So, magiging siyang 1.25 times 50, which is yung 50, yun yung kanyang hourly rate na 50 pesos times 2, yun yung oras ng kanyang overtime hours. Kasi pinagtrabaho daw siya, pinag-overtime siya ng 2 hours. So 1.25 times 50 times 2 equals 125. So yun yung kanyang overtime pay. O ito naman, overtime work during rest day or special holiday. Dalawa pala siya. For the first 8 hours, saka in excess of the first 8 hours. So, ibig sabihin pala, yung unang 8 oras na paggawa, so ang formula niya is overtime pay equals 130% times hourly rate times number of overtime hours work. So, yun yung unang 8 hours. 130%. Yung sumobra naman daw sa 8 hours, so sabihin kung trabaho ko ng 9 hours, 10 hours, so mayroon kang sobra na, kung 10 hours ka nagtrabaho, so mayroon kang excess pa na 2 hours. So bukod pa yung computation niya. Ang sabi daw, ang formula daw niya is 169% times hourly rate times number of overtime hours worked in excess for the first 8 hours. So ganun daw yon. So dito, mayroon ditong example. Ayan. Manuel is paid 60 pesos per hour. He was asked to work on his rest day and he rendered 10 hours of work. Compute his overtime pay. Ang solution yan, ayan. Compute overtime for the first 8 hours. So yung una daw muna 8 oras. Ayan daw. So, 130% times 60 times 8 hours. So, kung ito i-compute natin, kailangan mag-up ang calculator. So, magiging siyang 1.3, kasi i-convert natin yung sa sa decimals para mas madali. 1.3 times 60 pesos. So, ang kanyang overtime pay per hour is 78 pesos. Tapos, ita-times natin siya sa 8 hours. So, ang kanyang overtime pay in the first 8 hours is 624 pesos. So, hindi pa doon natatapos. Kasi, ay siya ipinapasok na 10 hours. So, meron pa siyang excess of 8 hours. So, iba pang computation nun. So, sabi daw doon, 169% times hourly rate times number of overtime hours worked. So, 1.69 times 60 pesos. So, ang kanya daw, doon, per hour ng overtime niya ay 101.40 times 2 hours. Kasi 2 hours yung sumobra doon sa 8 hours, kasi 10 hours siya pumasok. Times 2. So, ang kanyang overtime pay doon sa 2 oras na sumobra is 202.8. Yan na. Compute total overtime pay adding result on step 1 and step 2. So, pag-add na natin yung kanyang overtime pay. Yung unang first hour niya is 624 pesos. Tapos yung sumobra sa 8 hours niya is 202.80 cents. So ang kanyang total na sweldo nung araw na yon ay 862 pesos. 826.8 pesos. So nagkamali dun sa dun sa manual total overtime pay, nagkaroon ng typographical error. Ano lang yan?
826.80. Nagkabaligtad. So talaga niyan 826 pesos and 80 centavos. Ito na yung pangatlo. Overtime work on a special holiday falling on employee's rest day. Anong ibig sabihin ba nun? Ibig sabihin, kung ikaw ay rest day, halimbawa, rest day ka ng Sunday, pahinga mo yon, di ba? Dapat meron tayong isang araw na rest day. Pinapasok ka ng, ng amo mo, ng boss mo, kasi may kailangan tapusin. Nagkataong yun, special holiday. So, kumbaga, doble-doble ang ang holiday no. So, paano ba siya gagawin? Paano siya i-compute? Doon sa unang 8 oras, siya daw ay 150% times hourly rate. So, ganun ulit. Lagi na siyang times number of overtime hours work. Tapos naman, yung sumobra sa 8 hours ay times 195%. So, dito tayo sa example. Juan is paid 50 pesos per hour. He was asked to work on a special holiday which falls on his rest day. He rendered 10 hours of work. Compute the total overtime pay. So, magkano yun? Step 1 natin, compute mo natin yung for the first 8 hours. So, 150 times hourly rate times number of overtime. So, 150 o kaya ay 1.5 times 50, 75 pesos yun, yung kanyang overtime rate doon, times 8 hours. So, 600 pesos. Yung kanyang first 8 hours. Tapos, yung yung complete overtime pay in excess of 8 hours na. So, 195% daw siya. So, 195% or 1.95 times 50 pesos, yung kanyang hourly rate, times 2. Kasi 2 hours na lang yung sumobra sa 8 hours, di ba? Kasi 10 hours. So, 195 pesos. So, i-add lang natin yung step 1 sa step 2 na 600. Yun. 795. Ang total overtime pay niya nung araw na yon ay 795 pesos. Kuha niyo ba? Okay. Ito na. Number 4. Overtime work during regular day. Ito yung mga pula sa kalendaryo. For the first 8 hours pala niya, ang kanyang overtime rate is 200% o katumbas na doble na sweldo mo. So kung ang sweldo mo ay per hour ay 50, so magiging 100. Parang ganun lang siya. 200% times 2 lang yan. Tapos yung sumobra to sa 8 hours, in excess of the first 8 hours daw ay times 260%. Dito tayo sa example para mas maunawaan nyo siya. Ayan. Maria is paid 60 pesos per hour. He worked for 8 hours which falls on regular holiday. How much is Maria's salary for that day? So magkano daw yun? So basically ganun lang siya. 200% times 60 pesos so kanyang per hour times 8 hours. So, yun na lumabas. 960. 200 or 2 times 60 times 8. 960. So, 960 rin kanyang bayad sa kanya. Kasi 8 hours lang naman siya pumasok. Wala namang sumobra sa 8 hours. So, yun lang yung sweldo niya. 960. Dito tayo sa huli. Overtime on regular holiday falling on the employee's rest day. So, napakalaki na to. Ito yung mga ito yung mga masarap pasukan eh. Pag ikaw nagtatrabaho, lalo sa fast food, yung overtime on regular holiday, tapos rest day mo, kaya malaki na yan. Kasi sa unang 8 hours pa lang, 260% na siya. Times hourly rate, times number of overtime hours work. Tapos, kung sumobra pa sa 8 hours, yung sa letter B, times 338%. So, lampas pa sa doble, Okay, dito na tayo sa example.
Lisa is working in a garment factory where she earns 500 pesos a day. She was asked to work on her rest day, which is happened to be a regular holiday. She rendered 10 hours of work. How much is salary for that day? Solution. Since Lisa is paid 500 per day and a normal working hours of an employee is 8 hours, we have to divide 500 into 8 hours in order to get her hourly rate. Therefore, 500 divided 8 equals 62.5. Lisa is paid 62.50 per hour. So kanina kasi, puro ano naman siya nakalagay doon, per hour yung kanyang bayad. So dahil si Lisa naman ay nakalagay dito yung per day ang bayad niya. So i-divide lang natin siya dun sa 8 oras na minimum na pasok. Maximum na pasok ng isang empleyado, maximum 8 hours. Kasi nga, di ba sabi ko kanina, pag lumampas doon, overtime pay na. So yung 500, di-divide na natin sa 8 hours. So ang kanyang hourly rate ay 62.50 pesos. So, ayan na, complete na natin. 260% times hourly rate times number of overtime hours. So, magiging 2.6 times 62.5 times 8. Mamaya natin times 8 para malaman na natin kung magkano yung kanyang overtime rate. Overtime pay. Overtime rate niya. Ang overtime rate pala niya noon ay 162 pesos per hour. So, times na natin siya ng 8 hours. Meron na siyang 1,300. First 8 hours pa lang, meron na siyang 1,300. Ay, meron pa siyang natitirang 2 hours kasi 10 hours siyang pumasok. So, bukod pa rin yung kanyang overtime rate na 338%. So, 3.38 times, magkano kanyang hourly rate? 62.50. Ang kanyang overtime rate ay 211.25 times 2 hours equals 422.50. So, i-add lang natin kanina yung kanyang first 8 hours na 1,300. So, ang sweldo niya ngayon ay tumataging na 1,722.50 centavos nung pumasok siya ng rest day na nagkataon na regular holiday. So, di ba? Sarap pasukan. Kasi ang laki ng susunduhin mo. Nasa 1 kulang 2,000 na. Ayan, nagawa ko guys ng inyong guide para di kayo mahirapan. Overtime regular, 120%. Overtime during rest day or special holiday, 130%. Pag sumobra sa 8 hours, 169%. Yung overtime naman on special holiday na nagkataong rest day, 150% ang unang 8 oras. Ang sumobra sa 8 hours, 195%. Overtime during regular holiday, first 8 hours, 200%. In excess of the first 8 hours, 260%. Overtime during regular holiday, falling on employee's rest day, 260% yung kanyang first 8 hours. Then, 338 naman yung sumobra sa 8 oras. So, yan guys. Ay, tapos na pala. So, yun guys. Sana may natutunan kayo ngayon sa video na to kung paano mag-compute ng overtime pay. So, kung kayo nagtatrabaho sa isang kumpanya at sila ay nag-aano ng overtime na bibigay sa inyo, so malalaman nyo kung magkano ang dapat na ibayad sa inyo. Hindi kayo maloloko ng inyong mga amo. So, sige, guys, salamat sa pakinig at sa panonood. Okay, bye.